Yo, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So for today's video mga idol, nandito tayo ngayon sa Cubao. Bago tayo magpatuloy, kumusta kayong lahat mga idol? So medyo mainit ngayon kaya nakashade ako. So ang vlog natin sa araw na to mga idol ay bibisitahin natin yung bus terminal dito sa Cubao na in-update ko nung nakaraan. Nabalitaan ko na nasunog ito kaya pinunta natin. Kasi past few weeks in-update ko yung bus terminal at pumunta rin ako ng Busport. Paglipas ng isang linggo nabalitaan ko na merong nasunog na terminal dito kaya binalikan natin. So mga idol, so bago tayo magpatuloy, shoutout muna natin yung mga viewers natin sa mga commuters. Okay, shoutout nga pala sa aking asawa unang-una, si Prissy Official Vlog. Shoutout sa iyo. At shoutout din kay Cassandra Asiboche at si Adrian Haramillo. Shoutout sa inyo mga idol. At syempre, shoutout din kay Visual Postcard with Mark. At shoutout din kay Jojo Sabiano. At syempre, shoutout din kay paring Oragon Vlog. So ayun mga idol, paring Oragon Vlog, kung hindi ka pa nakakapasyal dito sa Cubao, Araneta Bus Terminal, yung nasunog, pasyal ka dito para ma-update mo rin mga idol. So ayun mga idol, ang pakay natin dito sa Cubao, iikutin natin yung terminal at titingnan natin kung gaano kalaki yung pinsala na dulot ng sunog ng nakaraang araw mga idol. So nandito ako sa may katabing building. Hindi ko alam kung anong lugar to. Hindi mo kasi ako taga rito. So ayun mga idol, ayun pupunta ako doon, samahan nyo ako. At ngayong linggo walang pasok, kaya nakapunta ako rito. So nag-comment ako sa vlog ni Oragon Vlog. Sabi ko pumunta siya ng linggo at pupunta ako. So hindi ko siya nakita rito. Ewan ko lang na Oragon Vlog, kung mapapanood mo yung video ito, pasok ka dito. So ayun, bago tayo magpatuloy sa pagbibigyan naman sa inyo ng panibagong update, make sure lamang po na kayo nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel. Ito yung Greg TV mga idol. So medyo mainit ngayon. Pawis na ako. Galing pa ako ng Guadalupe mga idol. So ayun, hindi ko na patatagalin. Tara, samahan nyo ako at ikutin natin yung nasunog na bus terminal Araneta. Let's go! Okay guys, nandito na ako, naglalakad na ako dito sa may tabi ng Araneta Bus Terminal, yung nasunog. Kung mapapansin nyo, may mga caution tape. Ito na yung pinaka-area ng nasunog mga idol. So, ayun na nga. Titingnan natin kung gaano kalaki yung sunog dito. So, ito mga idol, nasa harap ko, ayan. Ayan o, tingnan nyo mga idol. Sobrang laki ng pinsala ng sunog dito sa terminal na to. Kasi yung sa loob niyan, lagi ako pumupunta diyan kasi nandiyan yung mga ticketing area ng bus dati. So medyo naghina na yung dito, mga terminal gawa ng meron ng mga bagong terminal mga idol. So kung makikita nyo, yung laki ng pinsala at yung laki ng binulot. Kumbaga, so daming nalugi na naman. So ngayon, i-ikutin natin to mga idol papunta doon sa harap para makita natin kung gaano nga makalaki yung linamon ng apoy nung nakaraang araw mga idol. So hindi ko alam to na nasunog pala to. Nalaman ko na lang nung nabalita sa TV, napanood ko. Nagulat nga ako mga idol kasi nasunog pala, sabi ko, kakagaling ko pa lang doon. Tininan ko yung biyahe doon kung meron pa bang bus. So nagulat ako. At saka si Lim TV nag-vlog din na araw at gabi. Ito nga, nasunog nga. Yung nasunog pala mga idol, ito yung area ng parang mga, ang tawag ito, peryahan ata to. Yung bandang likod. Ayun mga idol. Yung bandang likod atang nasunog mga idol. So samahan niya ako, pupunta ito sa harap. So ngayong araw pala mga idol ay linggo ngayon at wala tayong pasok kaya oras para mag-vlog. So ito yung harap mga idol. Pag nasa harap kayo, hindi nyo basta-basta mapapansin na nasunog yung terminal kasi yung sunog pinaka may nasinog doon sa sa dulo. Ayan
Yun yung pinaka main ng sunog. Pero pag pupunta kayo dito sa harap, halos wala naman. So titingnan natin yung yung pasyon dito. So may mga caution tape. Okay, may mga gumagawa. So may caution tape, ibig sabihin bawal pumasok dyan. Pwede lang pumasok dyan yung mga nagtatrabaho. So hindi tayo pwede doon dyan mga idol. Ayan, so dito tayo sa kabila para mas makita natin ng maayos yung itsura, yung pinsala ng sunog na nangyayari. Okay. So ito yung itsura sa harap. Kung mapapansin nyo, hindi naman masyado pansinin kung nasunog talaga o hindi. Kasi nga, dun sa likod yung pinaka nasunog ng terminal mga idol. Pero makikita nyo rin na may terminal pa rin dito na mga biyahe. So hindi pa rin sila naalis kasi hindi naman masyado sila naapektuhan nung nakaraan. Dito lang sila na siguro napula ng mabilis yung apoy dito, kaya hindi sila masyado na apektuhan mga idol. Ayan, mapansin nyo. So kung titignan nyo mga idol sa dulo, yung may 987, hindi masyado sila naapektuhan. Tingnan nyo, dahil hindi naabot masyado ng sunog dyan. Pero yung mga tindahan dito mga idol, wala na yung mga tindahan, pati yung mga establishmento tulad ng Angel's Burger, R21, yung 7-Eleven na kinakainin ko lagi, parang wala na eh. So ayun, tsaka meron ng caution tape ng mga nakaabang dito. So ayun, ito nga mga idol, halos wala na ditong bumabiyahe ng probinsya. Halos wala na dahil luma na tong terminal nito, napakatagal na. So baka nga itong terminal nito ay pwede nang baguhin. So kung babaguhin ko, sana gawin pa ng terminal para meron pa rin kaming pinupuntahang mga vlogger na ang content ay pagbisita sa terminal, mag-update ng mga bus mga idol. Di ba mga idol, pag sa labas kayo, hindi dyan mapapansin talaga na sunog to dito sa harap. Pero pag pumunta kayo dun sa likod, dun talaga mapapansin. So ang update natin ngayon mga idol, ang picture natin ngayon ay 11 ata ngayon o 12 ng March. February, sorry. So marami palang dito mga biyahe. So nandito ako sa may gilid at tinitingnan natin at tinaalam natin yung kalagayan ng terminal na to. So mga idol, yung update ko pa lang nakaraan, ganun pa rin ang biyahe dito, wala naman nagbago at hindi naman inalis yung mga biyahe dito. Dito pa rin kayo sasakay. Pero kung mga biyahe Bicol, Visayas, Mindanao mga idol, hindi ko sigurado kung may biyahe pa dito. Pero mga nakaraan may nag-aalok dito, pero ang payo ko lang sa inyo, huwag masyado maniniwala dahil kadalasan dyan ay masyadong mahal yung pamasahe. Kung gusto nyo talagang mga legit, pumunta kayo sa mga alam nyo yung terminal na talagang legit sila. So hindi ko naman sinasabi na hindi legit yung mga nag-aalok dahil trabaho din yan, pero I'm sure mas mataas yung pamasahe sa mga probinsyang ubay kaysa sa terminal na alam. So mas maganda kung pumunta kayo sa Pasay o kaya sa PTEX. Yun, mga magandang terminal nandun. So walang ibang vlogger na nandito, parang ako lang So ayun guys, maraming salamat sa iyong panonood at sinamahan niyo ako sa video ito para may pakita sa inyo kung wala na bang terminal dahil sa pagkasunog. So ayun mga idol, napakita ko sa inyo ang kalagayan dito sa Araneta Bus Terminal, itong nasa likod ko. So ayun, maraming salamat sa inyong panonood at sana ay huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para mag-i-update video sa akin bagong mga video. Mapindot siya ng all, yun. Lahat ng upload ko na bago ay manonotify agad. So maraming salamat sa inyong panonood at ayun, so hanggang dito na lang ang video natin. Keep safe mga idol. Shoutout sa lahat ng subscribers and followers ko sa Facebook. Thank you so much sa inyo.